Isa ang bayan ng Minalabak sa 12 bayan sa probinsya na magiging benepisyaryo ng Retold Community Support Program o RCSP ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ang mga barangay ng Del Socorro, Salinggugun at Magadap, isa sa mga unang barangay LGU beneficiaries ng programa para tugunan ang mga isyu ng komunidad sa pamamagitan ng pagdadala ng mga serbisyo ng gobyerno ng direkta sa mga barangay, lalo na sa mga malalayong lugar. All in all po, we have 12 municipalities covering 35 barangays. RCSB, ano bang RCSB? Ang RCSB po ay nagsimula yan sa Army. Army ko in the sense na ito po ay Community Support Program. Ano ang CSP? CSP po ay yung 6 months, 3 to 6 months na nag-i-stay ang Army, Philippine Army, sa isang lugar. Lugar na ibig sabihin natin medyo may problema sa peace and order. Pero pag natapos na po, pag na-cleared na ito ng Philippine Army, here comes now the DILG. We started April 27 up to May 21 to cover the 35 barangays. Ito na yung good news. Meron pong amount na ibababa ang national government per barangay. Ano po, per barangay. Sabi ko nga po, baka lang ito hindi pa po ko sure. Sabi daw 10 million. Daw po kasi bakit ako nagdadaw? Previously, it is 20M, naging 10M, naging 5M. Pero sabi daw, ngayon ay 10M. Kasama ang ilang ahensya ng gobyerno, ilinatag ng DILG Kamsur ang isang dialogo para makapagbigay ng government projects at pagtitiyak ng sustainable development sa mga napiling lugar. Bahagi ng RCSP ang pagbibigay ng grant o pondo na gagamitin sa proyekto na komunidad ng barangay ang magdidesisyon kung ano ang kanilang pangunahing kailangang proyekto. Ito man ay infrastruktura tulad ng kalsada, patubig o anumang pangangailangan sa komunidad. Nagpapasalamat naman ang DILG Kamsur sa buong suporta ng provincial government ng Kamsur sa pangunguna ni Regional Peace and Order Council Chairman at Governor El Rey Villaperte habang isinasagawa nila ang RCSP sa probinsya. And ang kagandahan po, ang barangay mismo, hindi po si Kapitan, hindi ang council, kundi yung community ang mag-identify ng ano ba ang projects. Ipipresent po nung 3 barangays yung mga priority projects nila. And kung mapapansin nyo rin po, andyan sa taas yung mga national agencies. So thank you very much po sa lahat ng mga national agencies. And hindi ko pwedeng kalimutan po, yung provincial government of Camarines Sur. Yung pag-transport, mga sasakyan, pinahihiram, binibigyan kami ng suporta ng provincial government po. Andun yung mga sasakyan, andun din po yung Starlink. Kasi nagla-live po kami, Facebook Live, Starlink. And aside from that po, during Serbisyo Caravan. Palagi po, kaya pasalamat po ako sa ating Governor El Rey Villaperte. Suportado po talaga itong RCSP. Salamat sa PG, salamat sa mga national agencies po. Kaya ito hindi po kakayanin ng DILG na kami lang mag-isa. Jan Amador, CSN.